Good smile. So ayan, kapag alanganin ka kung ano, kung ano tawag nito, kung fake ba o hindi. Tak. Kung fake ba o hindi yung Nendo, lagi mong i-check yan. Ito. Yung Good Smile Company na name, yung number ng Nendoroid, at saka yung anime. Dapat nasa harap lahat yun. Bakit yung iba walang sticker? Anong sticker? Patay tayo dyan. Anong sticker? May iba kasing Nendoroid, may mga holographic sticker sa harap. Hindi, okay lang yun. Basta, ano daw, as long as meron yung name ng company ng Nendo dun sa box, good na yun. Kasi nga, mahigpit ang Japan sa mga fake. Pwede ko nang buksan. Yan. Yung taba ng ano? Yung taba ng ano? May cutter ako doon sa mga cutter. Sira ko yung box ko. Cute. Wala siyang kasamang background. Yung iba kasing anime na Nendo, may kasamang background yun. So ano naman ang isang box? Ito, manual kung paano magpapalit ng muka, buhok, at saka yung extremities niya, tsaka yung accessories. Okay. Ano lang naman ito. Tsaka yung pagbabasa ng mga manual sa mga week lang yun. Tapos unang pagtanggal mo ng buhok. Sira. Hindi ka kasi nagbasa ng manual eh. Ay, hindi siya nakapit. Tapos, ang orig na Nendo, fit na fit yung ano nila. Yung ganito, yung plastic. Ang tawag dyan. Sa mga karak. Fake to. Nahulog. Nahulog agad eh sa fake. Yan. So, huwag mong pilitin kapag masira. Sayang yung 2.5 mo. 2,650 po yan. Yan. So anong ginagawa mo ngayon? Diyan mo napapalitan yung ulo. Babasa ng manual. Kung paano papalitan yung leeg. So, madali bang mabali ang mga Nendoroid? May mga Nendo na ano, yung parang hindi maganda yung pagkakagawa. Pero so far sa experience mo, Meron. maganda quality ng Nendoroid. Oo, pero yung isa kong line na kinokolek, may issue daw talaga yun. Pagdating sa quality. FYI, sa mga nanonood, ang Nendoroid kasi ay handmade pa rin. So, paano tanggalin yung leeg? Nakabahan ako. Yun lang pala yun.
Mukhang nabali na po niya ang kanyang bagong Nendoroid. Oo, ha? Ganyan po ba yung ano? Ganyan yan, di ba? Ganyan mo pa i-flat mo kung Ganun. makita yan. Yan. Inosuke. Yan. Saan yung ano? Parang may hawak siyang spot. So, ano nang ginagawa mo niyan? Ayan, ano na natin siya. Ipopost na natin siya for ano. For display? For display. Ay. Yes. Ito lang ayoko sa kanila. Anong ayaw mo sa Yung iba kasing Nendo, yun nga yung sinasabi ko, yung quality ng Nendo. Yan, sa mga joints, sa yung paint job. Yung isa kong Nendo, kitang-kita yung pangit ng paint job pero okay lang. Cute pa rin naman yung character. Well, you can't avoid that kasi ano pa rin naman sila, handmade pa rin kasi sila. Yan. Bagayahin mo yung nasa box. Wala pala siyang ganyang posing sa box. So ako lang may gawa niya. Pwede kong kasuhan yung ibang tao na gumaya ng posing. Gawin mo yung ganun. Teka. Masyadong malapit. So, ayan. Yan. Finished product, ah. Yan. Pwedeng ganyan. Pwedeng papalitan mo siya ng ulo na ito naman yung ikakabit mo. Ilalagay mo. Yan. Same character. Meron ngang iba, ang ginagawa, split yung tawag nila. Yung bibilin yung kada piece. Tapos magko-custom sila nung itsura nung Nendo. Pero masyadong mahal yan. Ayoko. So, sa iyong review, paano mo i-rate ang looks at quality ng Nendo na Inosuke ng Kimetsu no Yaiba? Ito, kung nakaharap lang naman, dito kasi ako talaga nasisiraan eh. O mali lang yung ginawa ko. Yan. Kung makikita nyo, yan. Yung crack na yan sa yan. Yung ibang Nendo kasi hindi kita eh. Hindi masyado kita. Katulad nito. Hindi ganun ka nakikita ba? Yan. Hindi siya ganun ka visible para pero yun nga kasi ang naman yan pwede bang patungan yan? Yan yun nakabukas ka ng Nendo pero overall maganda naman siya. Ano ba sasabihin ko? Hindi alam. Anong final words mo sa gusto mag-collect ng Nendoroid? Lang kayo. Gaya nga sa mga sinasabi ng ibang collectors na hanap lang kayo ng sarili nyong line kapag mag-i-start kayo mag-collect ng Nendo. Kasi, katulad nito si Inosuke. Yan. 1361. So, ibig sabihin may pang 1,361 Nendo na siya. Eh, kung mayaman kayo, good, bilhin nyo lahat. Pero, ang advice ko lang is, hanap lang ng rares. And kung may time na ilabas na yung pre-order, bilhin na agad kayo. Mahirap maghanap ng mga isang releasean lang ng Nendo kasi. Ayun lang. Thank you. Bye.